So yan mga bro, welcome back sa ating YouTube channel. Gagawin natin ngayon isang JVC na CRT TV. Yung trouble nito mga bro, madalas din sa ibang ano to, sa ibang brand gaya ng Samsung tsaka yung mga old model na LG. Bali yung trouble niya ito, pakita. Yung display niya nanginginig. Yung picture niya parang may lagare na talim-talim, ayan o. Diba? Eh, naka TV plus na tayo nyan, pero tinaw yung display nya. Hindi siya plain, hindi siya malinis. May lumalabas na yan, parang talim ng lagare. Hindi ko alam anong tawag sa trouble na yan. Parang ano siya, parang jittering image. Bali sa trouble na ganyan, marami na ako na encounter, eh halos mga capacitor ang sira. Yung filter ng 12 volts sa Samsung, madalas din yan eh. Yung filter ng 16.5 volts supply ng jungle, siya yung may problema. Ganun din sa LG, minsan 12 volts sa secondary, nagkakaganyan din. Pero ito JVC, try natin buksan. Bali may iba pa tong trouble, yung lumalabas siya na itim na bar. Pero sa tingin ko sa ano lang yun, yung adjustment ng flyback screen. Baka ano lang, sobra lang ng konti. So yan mga bro, bali yan ang trouble niya. Kaya buksan natin mga bro. Yan mga bro, ihabol ko lang kahit pala sa ano niya, sa kahit na wala siyang display, basta yung menu mapalabas natin, eh yung menu magulo rin. Nakita niyo. Halos di mabasa yung mga nakasulat, di ba? So, kahit pa rin hindi natin lagyan ng signal para iwas tayo sa copyright. Pero subukan pa rin natin lagyan ng signal mamaya. Ayan, basta mapatinaw natin yung mga yung OSD niya, eh sa tingin ko okay na 'to. Kaya buksan na natin mga bro. So, ito rin board niya mga bro. Bali ang mga ititest natin, yung lahat ng sumusupply sa jungle. Pwedeng yung mga capacitor sa secondary ito. Yan, check natin tatlo. Pati yung ito minsan yung capacitor na to. Okay, itong dalawa na to, test din natin. Kasi yung supply na yan, papunta rin dito sa jungle. Pero minsan may mga time na na-encounter ako na ganun yung display, eh yung flyback niya may ano, parang may arcing sa loob. Bagamat normal yung ano niya, yung tuloy-tuloy yung pag-under niya, pero ganun, may siyang jittering na image. Tapos napansin ko, narinig ko yung flyback. Sa loob siya meron siyang arcing. So ito, bali yung flyback nito tahimik naman. So kaya mag-focus tayo sa mga capacitor. Siyempre, para mapadali yung ating pag-re-repair, gagamit tayo ngayon ng ESR meter. Kunin ko lang yung ESR meter. So, ayan mga bro, yung ating ESR meter. Marami nagtatanong nito kung kanino ko nabili. Kay ano, Rafael Berenguela ng Tala, Caloocan. I-message nyo lang siya sa FB. Para kung gusto niyong bumili, eh sa kanya kayo kumuha. Meron din kay ano, try nyo rin kay Erwin Punsalan. Yung gawa niya maganda, malinis. Bali yung sinabi ko kanina, yung mga capacitor, ito, ito, tatlo yun eh. At saka yun. Yan, try natin. Yung isa diyan sa ano eh, sa audio, pero try na rin natin. Ano muna natin. Tanggalan natin ang pondo. Yan, wala naman silang mga pondo. So unahin natin ito. Bali 2200 din.
Yung sagad siya. So, normal to. Itong isa. 100. So, yun. Halos sumagad din. Yeah, normal pa yan. Itong isa, 1,000 microfarad. Sagad pa rin siya. Ang pagbasa dito, 1,000 microfarad yung tinest natin na yun. Titingnan nyo lang dito yung 1,000. Tapos ang reading na dapat, 0.03. Yun, halos sagad. Dun sa 0.1 na yun, sobra. 0.1, sobra. Malapit nang sa 0. Gaya nito. Ayan, di ba? Mabali, good pa siya. Pagkasira na siya, dapat na sa 0.2 na yung reading. Pero kahit na 0.1 compare, mas maganda palitan nyo na. Dahil hindi pa siya sira, pero pasira na siya. Bali yung tatlo, capacitor, good naman. Punta tayo dito sa, ito supply din ito ng, kuwan ng jungle. Papuntang jungle ito. Bali, ito, itong, tanda nyo lang itong 7809 yata ito, na regulator. 7809. Bali, out niya 9 volts. Tapos, ayan, mapunta siya ng jungle, di ba? Bali, dalawang capacitor niyan. Isang in, filter para sa in, tsaka in, para sa out. So, pareho naman, ay, mas maganda, i-check natin yung value. Yan, 16 to 20. Tapos yung isa ito ganun din, 16 to 20 rin ito. Yung isa 35 100. Check natin muna yung sa in. Bali, 220, naka-indicate naman dito, 0.09. Alos nandun siya sa 1, ang reading niya. Ito yung in, ito. Ayun mga bro, yung in natin, wala na talagang reading. Diba? Pero yung out, ito, 220 rin ito. Yun, okay pa naman yung out. Ayun o. Pa ng reading niya. Tapos yung isa 100, di ko alam kung saan supply ito. Ayun, okay pa naman yung 100. So ito lang yung sira, yung 220. So try muna natin palitan mga bro. So ayun mga bro, napalitan na natin yung, wala tayong ibang pinalitan, ito lang 16 volts, 220 microfarad. Bali yung pinilit ko, ito yung reserva ko, bago pa to 16 470. Bali, filter capacitor siya, pwede naman kahit tasan nyo ng konti yung value. So testin natin agad para malaman natin kung yun nga lang ba ang sira, kaya nanginginig yung ating display. So isasaksak ko na, tapos palabasin natin yung menu. Ayan mga bro, sasaksak ko na. Ayan, naka-power on na pala. So ayan, naka-video siya. Ayun o, yung video. Yung video, malinaw yung sulat. So tingin ko okay na to. Ayan yung menu niya. Diba, ang ganda na. Hindi na nanginginig. So ayan mga bro, try na natin naman na meron siyang signal. So ayan mga bro, ilagay ko na yung jack. Ayan yung sinasabi ko kanina mga bro, na meron siyang black.
Bali, ano lang yan. Try natin babaan yung screen sa playback. Ito. Screen. Ayun. Wala na, di ba? Over screen lang, kaya nagkaroon siya ng ganun. So, yung display niya, okay na. Malinaw na, mga bro. Try natin ilipat sa ibang channel. Sana hindi tayo ma-copyright. Minsan na kasi ako napatawa ng copyright strike, kaya ganun. Ayan, mga bro, di ba malinaw na? Buti commercial yung palabas. Ayan. Magic sarap. Yung nakikita mong tumatakbo sa, nakikita nyo tumatakbo sa screen yan. Ano lang yan, epekto lang ng camera. Diba, ang ganda pa ng kanyang display. So, bukasan ko pa yung screen niya. Yan. Yan lang, mga bro. Bali, maraming salamat sa inyong panonood. Yung shoutout pala, ilalagay ko na lang muna sa dulo pagkatapos ng video na to. So, ayan, mga bro. Ayan, mga bro. Shoutout nga pala kay Clint Jomar Pacaldo, kay Ray Edoloverio ng Carmen Davao del Norte, kay Nexman Tech, at saka kay Edwin Ayag.